armrest dahil walang armrest tong saddle. Bali tinanggal ko na yung mga screw. Ayan, apat, dalawa dito, tapos dalawa din dito sa side na to, kabilaan. Pinatay ko muna kasi hindi siya maalis. Ayan, yan nga yung naalis na. Aalisin pa natin yung dalawang tornilyo na to. Ito, yan, aalisin pa natin. Pag wala kang tools, pairam ah. Yan, yan no. Kailangan pala natin ito. Di pa nakakabili ngayon. Nangiram muna tayo. Wala ko sinabi mo kayo bumili ah. Pero kung may kilala kayo, kaibigan kayo meron, syempre hiramin nyo na lang muna. Saglit lang naman eh. Yan, alisin ko lang to. After ko maalis no, may mga hidden feature pala itong sasakyan ko. Dahil kung nakikita nyo, may barya. Tapos may benching ko pa dito. Ayan mga ano eh, hidden feature. Yan o, may barya. Meron pa sa ilalim kaya lang cannot be na siya. Kaya mo na. Yan ngayon, lagay na natin yung bagong armrest. Pakita ko na lang pag nalagay na, hirap ng isang kamay. Yan, bali screw ko na lang yung dito, tapos yung dalawa pa sa gilid, tapos kukunin natin yung sa kabila para dito sa lagayan ng coin. Ayan, so update lang sa armrest ng Corolla natin. Ay kabit na natin yung dalawang screw pa para hindi siya uuga. Bali need butasan kasi kapag XL variant hindi mo malalagay yung screw kasi malayo yung dating pwesto. Yun, so binutasan lang namin. So solid naman yung pagkakakabit ngayon sa armrest. Hindi na siya umuuga. Yan, so update lang sa taillight and garnish natin. Basag yung nabili ko pero okay lang naman, saka mura lang. Ito namang garnish is pinapasokan ng tubig pero okay lang din. Saka tayo bibili ng original na KAYO na brand new old stock kapag may sobra na ulit ako. Yan siya, hindi ko lang na videoan yung pagkakakabit. Tingnan natin yung loob. Tapos itong housing ng taillight natin is tie wire lang kasi hindi compatible yung luma dun sa bagong taillight. Tapos ayan, bibili tayo ng trunk board dahil kung makikita nyo napakadumi para lang malinis din. Kalat kasi ang daming ginawa eh. Yan yung mga lumang part na pinagpalitan. Yan, kalat diba? Yan. So overall wala pa tayong JDM na bumper kaya yung stock muna okay pa naman din. Yan yung bagong gulong natin tsaka mags. Bali konti pa lang din naman yung na-upload ko pero hataw tayo this January. Ayan yung overall na itsura nya. Shoutout sa AE92 PH sa plate frame ko. Madami pa tayong plano dito sa Corolla natin na si YAKICHAN. Kaya sana subaybayan nyo yung bawat video ah. Salamat ng madami. Happy New Year sa inyo and stay safe everyone. Let's grind 2021.